Pasensya na po. Ano? Mama ko? Ano to? Bago bigyan ng calling kasi po kayo bukas. Ang ano ko para sa akin. Eh, video kita, Day. Wala ka sa Wawawi, Day. Wawawi. Ako yung sa'yo. Oo, kamainin mo ka mo. Binantayan mo, ada. Kasi ganun pa. Di ko na napigil at maiwasan. Bakit ba ay sadya nalaman ko may asawa ka na? Mayroon ng anak na mahal. Akala ko Video. Buti kasing